Pinagpapatuloy natin ang ating pag-aaral ng uh, Mateo. Nasa Mateo 9, 18-26 ang ating pag-aaral ngayong hapon. Dala nyo ba ang mga Bible nyo? So buksan nyo ang inyong mga Biblia sa Matthew 9, 18-26. Pinagpapatuloy ng Panginoon ang kanyang uh, pagtuturo. Nakakita tayo ng napakaraming mga mirakulo niya na ang ating sinabi, ginawa ni Jesus ang mga miracles ang mga uh, kapangyarihan niya laban sa demonyo, laban sa bagyo, laban sa sakit upang ito'y maging patotoo na siya na nga ang mesiyas na sinasabi noong pang lumang tipan. At makikita natin na sa kanyang uh, pagtuturo at sa kanyang pagbibigay ng mga uh, senyales na siya na nga itong Diyos na bumaba, may mga iba't ibang reaksyon ng mga tao. At katulad din ngayon, may mga iba-ibang reaksyon ang mga nakakapakinig ng salita ng Diyos. Ang pagkakaiba sa mga reaksyon ay matatawag natin na pagsisisi ba o pagmamahal sa kasalanan at dyan makikita yung tinatawag na diagnostic, sinusuri ng Panginoon ang puso ng bawat isa. At ipagpapatuloy natin ang pag-obserba dito sa mga reaksyon na ito. So, Mateo 9, 18-26 sinasabi, habang sinasabi ni Jesus ang mga bagay na ito, may dumating namang isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harap niya at nakiusap. Kamamatay po lamang ng aking anak na babae. Sumama po kayo sa akin at ipatong ninyo ang inyong kamay sa kanya at siya ay mabubuhay. Tumayo si Jesus at sumama sa kanya. <clears throat> Gayon din ang kanyang mga alagad. Habang sila ay naglalakad, Lumapit sa likuran ni Yesus ang isang babaeng labing dalawang taon nang dinudugo at hinawakan ang laylayan ng kanyang damit. Sinabi ng babae sa sarili, Mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. Lumiyon si Yesus at pagkakita sa kanya'y sinabi, Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Noon di gumaling ang babae. Pagdating ni Jesus sa bahay ng pinuno, nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang mga taong nagkakaingay. Sinabi niya, lumabas muna kayo. Hindi patay ang bata. Natutulog lamang. At siya'y kinutya nila. Nang mapalabas na ang mga tao, pumasok si Jesus sa kwarto. Hinawakan niya ang kamay, sa kamay ang bata. At ito, ay bumangon. Ang pangyayaring ito ay ipinamalita ng mga tao sa buong lupaing iyon. Manalangin po muna tayo. Panginoon, humihingi po kami ng tulong upang inyong bigyang klaro ang aming pag-aaralan. Inyo rin buksan ng aming mga puso upang ang aming maririnig mula sa banal na kasulatan ay magkaroon po ng pagtimo sa aming puso at pagnanais na lalo maging kalugod-lugod sa inyong panangin. Tulungan mo kami ngayon, alisin mo ang aming mga ibang kaisipan, wag sana kaming helehen ng kalaban upang hindi namin matutuhan ang dapat matutuhan. Salamat Panginoon sa iyong pagmamahal at ibinigay mo ang Biblia upang kami po ay magabayan. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang titulo po ng ating mensahe sa hapong ito ay Jesus ang ating Panginoon Diyos na bumubuhay sa mga patay. So nakita natin ang napakaraming mirakulo na ginawa ng Panginoon. Ngayon, we go a notch higher. Mas mataas. Hindi na lamang pagkalma ng bagyo, hindi na lamang pagpapalayos ng demonyo, hindi na lamang pagpapagaling ng sakit, ito, bumubuhay na siya ng patay. May tatanong ako sa inyo. Tingnan mo yung katabi mo. Ha? Tingnan mo yung katabi mo. Siguraduhin mo, sasagot ha. Sino dito ang takot mamatay? Taas mo yung kamay mo. Sino dito hindi takot mamatay? Sino dito takot mamatay? Sino hindi nagtaas ng kamay? O, sige, so, maraming, ano, sino hindi takot mamatay? Taas ulit kamay? Ah, marami, siguro, Christian kayo. Ano? Sino dito ang hindi takot mamatay, pero takot sa patay? <laughs> yan, yan yung mga nanonood ng horror movie. Panood kasi kayo ng panood ng nakakatakot. So, maraming tao, lalo pag hindi naiintindihan na may buhay na walang hanggan, takot mamatay. Hindi ba? Pero ang Christian, pag alam mo ang Ebanghelyo, hindi ka takot mamatay. In fact, marami akong kilalang mga medyo older Christian. Sabi nila, Pastor DJ, gusto ko na umuwi. Sa kayo uwi. Maaga pa. Hindi. Gusto ko na umuwi sa Panginoon. Hindi sila takot mamatay, kundi they're looking forward. Why? Kasi yan ang mensahe ng, ng Ebanghelyo. That Jesus Christ has conquered death. Pero maraming tao, lalo na yung mga non-Christian, natakot sa kamatayan. Ito ho, totoong istorya. Merong isang Turkish watchmaker, yung isang taga-Turkey, na gumagawa siya ng mga relo, mayaman siya, at takot na takot siyang mamatay. O mailibing pa ng buhay. So ang ginawa niya, nung namatay siya, nagpagawa siya ng puntod na may bintana. Titingnan mo na ka. <laughs> Pag tumitingin kayo sa patay, ewan ko ha, imagine niyo ba, natatakot kang tumingin kasi baka pag nakatingin ka sa kanya, <laughs> <laughs> Oh! o, nai-imagine niya. Pero itong watchmaker na ito, gumagawa ng mga orasan, ang ginawa niya, naglagay siya ng pinto, ng bintana doon sa kanyang puntod, tapos merong ilaw. Para nakikita siya lagi. Sa sabi niya, for seven days, dapat laging may ilaw at may tumitingin sa akin. At nagpaglagay din siya ng alarma sa loob ng ataol, sa loob ng puntod, para kung buhay pa siya, pipindutin niya at aalarma at yung ilaw ay mag-on and off. Totoong istorya ho ito. Sabi niya, makalipas ang pitong araw, pag hindi ako nagpindot, ibig sabihin patay na talaga ako. Patay niyo na ilaw. Tutulog na ako. Oo. So ito ho ay totoong istorya. Ano? Napakaraming istorya kung saan makikita natin ang mga tao ay takot mamatay. Diba, nakita niyo yung aking uh, mga litrato na kung saan si King Tutankhamen ay inilibing na pagkarami-raming mga gamit as if hindi siya mamamatay. So ang mga tao ay takot sa kamatayan. Ito ay isang bagay na natural sa isang tao. Ito ho, isa na namang totoong istorya. Narinig nyo na ba yung katagang cryopreservation? Yung cryopreservation, ito ho, ay uh, pag namatay ka, ano, meron isang, isang mama na taga-Texas, uh, natatakot siyang uh, tumigil ang kanyang buhay. So ang ginawa niya, pina-freeze. Ano ba sa talag yung freeze? Gusto niya ilagay sa yelo yung kanyang katawan upang sa mga susunod na dekada, pag meron ng gamot dun sa kanyang ikinamatay, pwede siyang buhayin muli at siya ay mabubuhay. O kaya iniintay niya kung pwede na yung tinatawag na brain transplant. Hindi na siguro malayo yung kasi ngayon lahat na ng transplant meron eh, hindi ba? Kukunin yung kayang pinagyelong utak at ilalagay doon sa taong donor. Sino dito gusto mag-donate ng katawan? <laughs> ano? So ito ho, papakita ko sa inyo. This is an actual operation. Eh, siya. operahan sa nung namatay siya, ilalagay sa yelo, ano, hindi yelo eh, yung parang gas eh, ano, yung liquid uh, nitrogen siguro 'yan. At kukunin yung utak niya at ilalagay sa isang container na na hindi na laging pinalalamig. Hindi lang yan, meron pang isang mama, hindi lamang utak, kundi yung kanyang buong katawan. Ito, ito yung actual na paglilibing sa kanya. Ilalagay siya sa isang nicho na merong cryogenic technology at hindi mabubulok yung katawan niya. At pag nagkaroon na ng teknolohiya, iniisip niya siya'y mabubuhay. Pero tulad nga nung sinabi ninyo, para sa isang kristyano, ang kamatayan, kung alam mo ang Biblia, isang hindi dapat na bagay na nakakatakot, kundi kontrolado ng Panginoon. Ako, meron akong matatawag niyo na near-death experience. O akala ko mamamatay ako. Uh, naikwento ko na siguro sa inyo, pero matagal na. Uh, many years ago, siguro eight years ago, nakita ng doktor, may bukol ako ditong lumalaki. So, sabi ko, Dok, ano yan? Nakakatakot naman yan, lumalaki. Sabi ng doktor, eh, dalawang bagay lamang yan. Maaaring yan, eh, tabalang. O kaya, eh, yan eh, isang cancerous na growth. So, kailangan hiwain natin, kunin, at yan eh, i-biopsy. Sabi niya, ooperahan kita two weeks from now. Yun hong two weeks na yun, takot na takot ako. Kasi talagang lumalaki siya. Para akong hands back up note na rin. Lumalaki na siya. At sabi ko, tinignan ko nung, nung kinagabihan na sinabi niya maaaring cancer. Natatandaan-tanda ako, tinignan ko yung sarili ko sa salamin. Handa ka na ba? Alam nyo? Kung tatanungin mo ako, EJ, maliban sa Biblia at sa theology, paano mo malalaman Christian ka? Hindi ako takot mamatay. May kapayapaan ako na kahit anong mangyari, alam ko sa kaibuturan ko na ako ay hindi mamamatay na parang ipis na titigil na lamang. Bakit meron tayong ganyang pag-asa? Sapagkat si Kristo ay ang ating Diyos. About three weeks ago, may isang taga-CCF Mag-asawa, yung babae, batang-bata pa, wala pa yatang 50 years old. Tinext kami ni Pastor Joby. Sabi niya, pag-pray niyo to, kilala. hindi ko nasasabihin yung pangalan. Sila yung mga taga-CCF. Yung babae, nagkaroon ng cancer, and she was dying. Two days later, namatay yung babae. Tapos narinig ko na ikinukwento nung lalaki na taga-CCF. Sabi niya, nung last day nung misis ko, pinalabas ko lahat ng nurse at doktor, tinabihan ko siya, niyakap ko siya, at nagkwentuhan kami inalala, inalala namin yung aming pagkakilala, yung buhay namin bilang Kristiyano at ang aming pananampalataya. At matapos namin magkwentuhan ng mga isang oras, natulog siya at maya, -maya siya ay aking ginigising. Yung pala, siya ay suma sumakabilang buhay na. So namatay yung asawa in his arms na may kapayapaan at may pagpupuri. That's how a Christian dies. Ganyan mamatay ang Kristiyano. Nung uh, maraming taon na nakararaan, yung sa aming D group, yung best friend ng missis ko, pinakamalapit sa amin, taga CCF din. In fact, dito ko ginawa yung kanyang wake. Um, nung namatay siya, meron kaming wake dito. At makikita mo, yung wake, hindi sa isang bagay na punong-puno ng pagkahapis. Nalulungkot kami, umiiyak kami. Pero lahat ng nagsasalita, yung misis ko at saka yung mga kaibigan nila, makikita mo ang kanilang pananalita, magkikita pa talaga. Hindi na katapusan. Sapagkat ang kristyano, alam natin na ang kamatayan ay hindi katapusan. May isang umatend nung wake na yon, sabi niya, kinuwento niya sa akin nung malaunan, umatend ako nung wake nyo, kasi sa ibang religion sila, tapos, kinagabihan umatend ako ng isang wake. Nakita namin yung diferensya ng Christian wake sa non-Christian wake. Yung pagtangis, yung pag-iyak, sa Christian week at saka sa non-Christian week, ibang-iba. Yung isa, umiiyak, pero may parang may kagalakan pa. Siya ay nasa langit na ng... Pero yung sa kabila, isang pagtangis, isang pagpalahaw ng isang taong walang pag-asa sa pagkawala ng nawala niyang mahal sa buhay. Sapagkat so, ang kamatayan para sa kristyano ay hindi permanente. Bakit naandyan ang ating pag-asa? Inisip ko eh. Well, isa siguro ay dahil si Jesus ay nabuhay. Ano? Yan ang main reason. Kung pumunta ka sa puntod ng ibang mga religion, nung kanilang mga sinasamba o yung kanilang sinusunod, naandun pa ang katawan ng mga taong yon. Nagpunta nga ako kahapon sa China. Eh. Tinignan ko yung puntod ni Confucius. Pakita mo. Yan. Next. Yan po yung puntod ni Confucius. Pumunta ako dyan kahapon para sa inyo lamang. At makita mo, biro lang yun naandun pa yung katawan ni Confucius. Pag pumunta ka at tiningnan mo din yung puntod ni Bahaula. Sino ba si Bahaula? Next. Si Bahaula ang founder ng faith na bahay. Na pa yung katawan niya. Pag pumunta ka dun sa puntod ni Muhammad, next. Na pa yung katawan niya. Yun yung puntod ni Muhammad. Pag pumunta ka sa puntod ni Buddha, na pa yung katawan ni Buddha. Pero pag pumunta ka sa puntod ni Jesus, yun talaga, pinuntahan ko yun. Walang laman. Pakita mo yung puntod ni Jesus. Yan. Pumunta kami dyan sa Israel. Makikita mo na ang kanyang puntod ay walang laman sapagkat si Jesus ay nabuhay. Ngayong hapong ito, pag-aaralan natin ang dalawang bagong klase ng mirakulo na ginawa ni Jesus. Ang una ay ang pagpapagaling sa dinudugong babae at ang pangalawa ay ang pagpapabangon sa isang taong namatay na. So, dalawang puntos lamang po. We have only two observations. Number one, tumutugon si Jesus sa pananampalataya. Sabi sa verse 18, habang sinasabi ni Jesus, ang mga bagay nito, may dumating namang isang pinuno ng mga Hudyo. Lumuhod ito sa harap niya at nakiusap. Kamamatay po lamang ang aking anak na babae. Sumama po kayo sa akin at ipatong ninyo ang inyong kamay sa kanya at siya ay mabubuhay. Ngayon, obserbahan po natin. Ano? Sabi sa English, behold. A ruler came, sabi niya, yung behold, parang isang pagkabigla. Itong pinuno na to, pumunta, alam niyo kung bakit nakakabigla ang pagpunta nitong pinunong ito? Sapagkat siya, ang pinakamataas na uh, religious leader doon sa Capernaum, he was the arch-synagogos. Arch, ibig sabihin, pinakamataas, parang siyang arch-bishop. He was the chief of the synagogue. Natatandaan niyo yung pinakita ko sa inyong litrato ng synagogue ni Jesus? Siya yung pinaka-chief elder doon. At malalaman natin na si Jesus ay unti-unti nang itinatatwa ng mga religious leaders. Sa Hebrew, ang tawag sa kanya, Rosh HaKenaseth. Siya yung pinaka-highest ranking religious official in the synagogue and in Capernaum. Ang pangalan niya ay si Jairus. No? At bakit behold nakakabigla? Sapagkat ang isang pinuno ng mga Hudyo, religious leader na pumunta kay Jesus, maaari siyang matanggal. Natatandaan niyo si Nicodemus sa libro ng Juan? Anong oras pumunta at lumapit si Nicodemus kay Jesus? Gabi, di ba? Kasi nagtatago siya. Nagtatago siya nung una ay hindi niya pa kaya na ipakita ang kanyang pananampalataya. Pag pumunta ka kay Jesus at ikaw isang pinuno, medyo nanganganib yung posisyon mo. At dito makikita mo sa ating pag-aaral, mula pa noong una, katulad ni Mateo, pag tinawag ni Jesus ang isang tao sa pananampalataya, merong halaga. Hindi to cheap believism or cheap grace. Merong halaga dun sa mga sumusunod. Hindi katulad nung mga tao na sinabi ni Jesus, walang bahay ang susunod sa akin, may sakripisyo, sila'y umaalis. Pero itong leader na to kahit anong halaga sa kanya, kahit medyo delikado na lapitan niya si Jesus, ito'y kanyang ginawa. At hindi lang siya lumapit kay Jesus. Sabi, siya ay lumuhod o worship. In Greek, proskuneo. Siya ay na, uh, proskuneo, uh, the root word of the term prostrate. Ibig sabihin, siya ay dumapa at sinamba niya si Jesus. Bakit? Unang-una, yung pananampalataya niya ay tunay. Hindi niya inaalintana ang sasabihin ng mga tao. Ngayon, dito sa ating pag-aaral ng Bible, titingnan mo kung sino mga tinutukoy ni Jesus. Kung sino yung mga tao na kung saan yung kanyang, kanilang ugali, yung kanilang sakripisyo sa pananampalataya ay napupuna ni Jesus. Sapagkat si Jesus ay tumutugon sa mga gantong klaseng pananampalataya. Sabi niya, yung aking anak ay namatay. So meron siyang matinding problema na nagsuong sa kanya upang lumapit kay Jesus kahit mahirap lapitan si Jesus dahil sa kanyang posisyon. Yung kanyang anak ay labindalawang taong gulang at ito ay namatay. At tulad ng sinabi ko, isang nakabibiglang aksyon sa parte nitong si Jairus o nitong si Ark Sinagogas, na lumapit at humingi ng tulong kay Jesus sapagkat karamihan ng mga pinuno ng uh, religious, mga religious leaders natatakot sila na sila ay pulain ng kanilang mga kasama at makritisize ng kanilang mga kasama sa sinagog. Pero ito si, si Jairus, hindi nangyari sa kanya yun. Nalalaman niya sa kanyang desperasyon na si Jesus na lamang ang natitirang pag-asa upang gumaling ang kanya o gumaling upang tulungan siya doon sa nangyari sa kanyang anak. Kaya meron siyang pananampalataya. Minsan, ang Panginoon dadalin tayo sa isang sitwasyon na napaka-desperado na na kahit ano ating gagawin upang tayo'y tulungan ng Diyos. Ano, kalimitan ang pamamaraan ng Diyos para tayo tunay na tumawag sa Kanya, minsan ay mga problema o mga pagsubok. Ngunit makikita sa gitna ng pagsubok ang tunay na pananampalataya ng isang tao. At yung pananampalatayang yan na merong risk o merong halaga kay Jairus ay in honor ni Lord. Ito ay kinilala ni Lord. Sapagkat siya ay binigyang pansin ng Panginoon at kinilala ng Panginoon yung kanyang ipinapakitang pagsamba sa kanya. Namatay ang kanyang anak. Hindi na niya alam kung saan siya babaling. At ang istoryang ito ay ang pagpapakita na ang proble itong problema niya ay problema ang kaya ring uh, lu lutasin ng ating Panginoon. Mapapansin natin na matindi ang kanyang pananampalataya. Walang pagtatanong. Isang kasiguruhan. Sinabi niya, Panginoon, anong sabi niya? ipatong ninyo lamang ang inyong kamay sa kanya, siya'y mabubuhay. Walang pagdududa. Ano yung titulo ng ating unang puntos? Tumutugon si Jesus sa pananampalataya. Nakikita niya, pag may, kang, pag may nangyayari sa iyong buhay, at imbis na pagdududa, pagdadasal at paghingi ng tulong sa Panginoon na iyong ginawa, ito ay kanyang napupuna. Nakabibigla din na yung kanyang conviction na kayang buhayin ni Jesus ang kanyang namatay na anak ay kanyang pinaniniwalaan, nakabibigla. Sapagkat sa puntong ito, sa ministry ni Jesus, wala pang istorya na may binuhay na siyang patay. This is, hindi, hindi pa nakikita ni Jairus na si Jesus Christ bumuhay na ng patay. Ang pinaniniwalaan niya lamang si Jesus ay mabuting tagapagturo, siya ay galing sa langit, siya ay Diyos kasi sinamba niya eh. At kaya niyang gawin ang imposible kahit wala pang ehemplo noong imposiblong yun. Ngayon, ano ang gusto kong maging obserbasyon natin? Ano bang ang sitwasyon mo sa buhay? Lagi kong sinasabi ng pangunahing sandata ng kalaban sa isang kristyano ay pahinain ang ating laob, discouragement. Ay, hindi na ano to, wala na to, kahit si Lord siguro, hindi na kaya to. Maaring hindi mo sinasabi yon, pero pang ang isang Christian na hindi takot mamatay, pag na-discourage, that is an act of weak faith. Si Jairus, kahit desperado, Lord, makiilam ka lang dito, mabubuhay ang aking anak. At ang ehemplong gusto kong ating makita dito, ay ang pananampalatayang nakakapagbigay ng matinding puri sa Panginoon ay yung pananampalataya sa bagay na parang imposible. Meron bang bagay sa iyong buhay ngayon na sa kaibuturan na iyong puso, hindi ka naniniwala, kayang galawin, ayusin o pakailaman ng Panginoon? Kung ikaw ay nangihina ang loob, kung ikaw ay discouraged sa hapong ito, malamang you don't have the faith of Jairus. Ngunit si Jesus ay tumugon at natuwa sa kanyang pananampalataya. Tulad din siguro ng pagkatuwa ni Jesus doon sa pananampalataya, doon sa centurion. Tatatandaan niyo yun? Yung isang sundalo sabi, Lord, may sakit yung aking alipin na mahal sa akin, pero hindi mo na kailangan pumunta sa aking bahay. Sabihin mo lamang at gagaling na siya. Ano sabi ni Jesus? Wala pa akong nakikitang ganyang klaseng pananampalataya sa buong lupain. God was honored. Kaya alam mo ang panalangin ko nung pinag-aaralan ko to, Lord, alam mo yung ganyang pananampalataya, yan nakukuha lang mo lang siguro ng mga malalaguna sa Panginoon. Pwede ba bigyan mo ako ng ganyang pananampalataya? Kasi pag binigay na example ng Panginoon, ibig sabihin, ito'y inaasahan niya sa atin. At dahil sa kanyang paglalagay sa kanyang posisyon sa delikado, dahil sinamba niya ang kalaban ng mga Hudyo, at dahil sa pagpapamalas niya ng pananampalataya sa kabila ng pagkaimposible, sinabi ng Panginoon, sasama ako sa iyo. So tumayo si Jesus, sumama sa kanya, gayon din ang kanyang mga alagad. Jesus responded. At makikita natin na ang tugon ni Jesus sa mga taong nananalig sa Kanya. Ikaw, ganyan ba ang pananampalataya mo kay Jesus? Kung katulad ko ikaw, siguro sasabihin mo, Pastor, alam mo, hindi. Mahal na mahal ko si Lord, pero yung pananampalataya ko madalas mahina. Hindi ba? Kaya ang prayer mo, parang yung prayer din, nung isang tao na mayroong problema sa kanyang mahal sa buhay, sabi niya, I believe, help my unbelief. Naniniwala ako, tulungan mo ang aking mahinang pananampalataya. So pumunta siya, nat natuwa sa kanya si Jesus, tinugunan siya, at sumama doon sa puno ng sinagog upang puntahan ng anak. At sabi sa verse 20, habang sila'y naglalakad, lumapit sa likuran ni Jesus ang isang babaeng, labing dalawang taon ang dinudugo at hinawakan ang laylayan ng kanyang damit. So may interruption. Meron parang uh, commercial. No, sabi nung mga nagtuturo ng Bible, parang mapapansin mo, parang wala sa lugar. Ano? Bubuhay ng patay. Biglang merong, Teka muna Lord, Pagilingin mo ako, ano sakit mo? Dinudugo. Parang ganun na nangyari, parang out of place siya. Pero actually, this was a divine intervention. Talagang dinidelay ni Jesus yung pagpunta niya dun sa patay. Sapagkat gusto ni Jesus, pagdating niya dun sa patay, marami ng tao sapagkat may gagawin siyang mirakulo. Ito ay katulad nung ginawa niya sa pagbubuhay niya kay Lazaro, tatandaan niyo, na delay siya sapagkat he wants people to see what he was going to do. So this was actually a divine intervention, number one. Number two, makikita din natin na ating Panginoong Yesus ay nagpapaabala. Alam niyo ba kung ba't natin pinag-aaralan ito ng ganito kasusi? Kasi dapat nakikita mo at nakikilala mo kung sino ang Panginoon mo. Ang dahilan kung bakit isinulat ang mga bagay na ito sa Biblia ay upang pag-aralan natin at makilala mo yung Panginoon na ang, na ang kanyang banal na Espiritu Santo ay nasa loob mo. Kaya nangihina sa pananampalataya ang mga Kristiyano, hindi dahil wala silang tulong na natatanggap sa Panginoon. Ngunit kung hindi, hindi nila alam kung ano yung nasa kanila. They don't know the Lord Jesus Christ. Kaya dito, inoobserbahan natin ang katauhan at ang galaw ng Panginoon nun siya ay nandito upang magsilbing pampalakas ng ating loob. The same Jesus Christ na nilapitan ni Jairus, yung Heso Kristo na yan na nilapitan ng babaeng dinudugo, ay ang Panginoon din na nasa loob mo at pinagdadasalan mo. At ito ay magsisilbing ehemplo sa atin. Ano ang kanyang sakit? Dinudugo. Ano pa doon dinudugo? Ang tingin ko, ito yung tinatawag na disease of the uterus. Even yung mga babae ngayon, matapos nila makapanganak, nagpo-form ng ano yan, mga nodules sa, sa matris. At pag hindi tinanggal yun, nagdudugo yun. Ano? So marami akong kilalang babae na pag hindi mo tinanggal yun, tuloy-tuloy yung kanilang bleeding. Ang problema, pag dinudugo ka, noong panahon na yun, dahil sa iyong uterus o disease of the uterus, ikaw ay itinuturing na unclean o madumi. Ibig sabihin, ni hindi ka pwedeng pumasok sa sinagoga o sa simbahan para kang katumbas ng may ketong. Ngayon, itong babaeng ito, katulad ni Jairus o yung puno ng sinagog, ay nagpapamalas ng isang pananampalatayang matindi. Sapagkat pag nalaman ng mga tao na ang isang dinudugong babae ay pumasok sa bayan, kasi dapat nasa labas sila ng bayan eh. Parang may leprosy. No? Pag, na, pag nahawakan ka ng babaeng dinudugo, parang pag nakahawak ka ng patay o pag nakahawak ka ng may ketong, yung taong nakahawak, dapat magkaroon ng pure, unclean na rin siya at kailangan niyang uh, dumaan sa pitong araw ng uh, ritual ng paglilinis. Kaya sa tahimik na lumapit kay Jesus, kasi natatakot siyang malaman ng mga tao na lumalapit siya na meron siyang karumihan na ayon sa kanilang tradisyon. Kaya delikado siya. Baka sa batuhin, baka sa gulpihin, baka sa patayin. Hindi ba unclean ka? Bakit ka lumalapit? Natatakot din siya na baka pag humi humingi siya ng tulong kay Jesus at nalaman ni Jesus siya ay isang madumi sa kanilang relihiyon, siya ay tanggihan ni Jesus. Kaya ang sabi niya, lumapit sa likuran kasi tinatawag na patago sabi niya, mahawakan ko lamang yung laylayan niya. Hindi ko nasasabihin sa kanya. Kasi pag sinabi ko sa kanya, ano ba sakit mo? Ako ho ay may, ako ay dinudugo. Gaganon yung mga nakapaligid sa kanya. At baka pati si Jesus ay siya ay itatwa. Nakukuha niyo ba yung sitwasyon? Kinukumpara natin dito itong dalawang taon to na may dahilan upang hindi lumapit kay Jesus. Ngunit sa tindi ng kanilang pananampalataya, pinagsapalaran nila ang kanilang gagawing delikado at lumapit sila kay Jesus. Ano ang lesson natin? Meron akong mga sineshare sine ng ebanghelyo, sinasabi nila, Brother EJ, salamat sa pag-share mo sa akin ng Bible, pero hindi mo ako kilala. Hindi mo alam kung gaano ako kasama. Hindi na ako mapapatawad at mapapalapit ng Panginoon. Maling-mali lalo mong aminin na ikay madumi, lalo mong aminin na mayroon kang pangangailangan sa kanya, baka malagay ka sa Bible. <laughs> Kasi yun ang mga inilalagay sa Bible. Hindi yung mga matataas, malilinis, walang kasalanan. Kung hindi, mapapansin mo kay Mateo, sa mga disipulo, ang pinipili ng Panginoon ay yung mabababa ang loob. May mga depresya. Yung mga hindi tinatanggap ng sinagoga, doon sa malapit. Nakikilala mo ba ang Panginoon mo? Hello. Nandiyan pa kayo? Yung tinatawag na stigma at kahihiyan ng isang dinudugong babae ay pangalawa lamang doon sa mga may Ketong. Yan ay nasa Talmud nila. At hirap na hirap na itong babaeng ito. Merong labing isang uh, pagpapagaling sa isang babaeng dinudugo. Ano? Ito yung mga ritual nila. Magdadala sa ng abo, ng itlog, sa isang bag, pag summer, at sa isang sako, sa winter. Ano? Yun daw, magpapagaling daw yun. So obviously, hindi. Pangalawa, sabi nila, mapapagaling itong babaeng ito kung magdada sila ng butil ng mais na nakuha sa, ano man tawag doon, doon sa inilabas ng isang kabayo. So, may mga ritual na hindi naman nakakapag-pagaling. Ang sabi ni Mark, itong babaeng ito ay nakaranas ng uh, paghihirap sa mga maraming doktor. At sabi sa Mark 5.26, ginastunsis niya lahat ang kanyang pera sa pagpapatingin sa mga doktor, ngunit hindi naman siya natulungan at mas lalo pang lumala ang kanyang kondisyon. Yun yung sa Mark 5, ano yung rendisyon ni, Ma ni Mark dito sa nangyaring ito. Sabi naman ni Lucas, si Lucas, ano ba si Lucas? Si Lucas, doktor. So hindi niya sinabi sinabi ni Mark na nahirapan dahil sa mga doktor itong babaeng ito. Sabi niya, hindi kayang pagalingin ni niman ang kanyang sakit sapagkat siya ay isang doktor. So ito yung babae na lumapit sa kanya. At sabi niya, mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. At nakita natin ang kanyang matinding pananampalataya na nagsisimbling ehemplo sa atin. Nahihiya siya. Naalala ko tuloy yung kwento dun sa Lukas 18 nung uh, maniningil ng buwis na pumasok sa sinagoga. Natatandaan niyo yun? Na hindi man lamang makatingin sa langit. At muli, mapapansin mo, ang mga pinipili ng Panginoon ay yung mabababan tao. Sabi niya, kung ako ay kanya lamang hahawakan. Ako ay gagaling na. At ang kanyang pananampalataya ay napansin ni Jesus. Sabi sa Hebreo 11.6, Kung walang pananampalataya, ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Sapagkat ang sino mang lumapit sa kanya, ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasig na humahanap sa kanya. Pero back to verse 21, mapapansin mo na meron siyang sinabi dito na kapansin-pansin. Sabi niya kasi, mahawakan ko lamang ang kanyang damit, gagaling ako. Now, yung salitang Grego, dito sa sinabi niyang gagaling ako, ay kakaiba. Kasi yung salitang Grego, sa gagaling na pisikal, ay iyaumay. Ano? yung salitang Grego sa pagpapagaling na physical ay iaumay. Pero ang ginamit niyang salita dito sa Grego, sa original language, gagaling na ako ay hindi iaumay o pagpapagaling na physical, kundi sodso. Ano ibig sabihin ng sodso? Hindi, mahawakan ko lamang siya, gagaling ako. Iaumay yun. Pag sinabi mo, mahawakan ko lamang siya, ako'y sodso hindi gagaling. Ibig sabihin, ako'y masasagip. So, ang ibig sabihin nun, itong taong ito, lumapit kay Jesus, oo, dahil siya ay may kapansanan, pero ang una niyang hinihingi kay Jesus ay ang, kas, ang, ang kaligtasan ng kanyang kaluluwa. At ito ay napansin ni Jesus, siya ay bumaling at siya ay pinagaling. Muli, ito ay ibinibigay sa atin ng Panginoon bilang ehemplo para sa atin. Nakikita natin ang mga tao na huli mong aasahan na tatawag sa Kanya, ngunit tumatawag sa Kanya. Mga taong nasa sitwasyong desperado, ngunit tumatawag sa Kanya. At ito ay magsisilbing pampalakas ng loob sa atin, na ito ang napapansin ni Jesus. At siya nga ay pinagaling. So ito po yung ating pangalawang punto, na ni Jesus ang katawan at kaluluwa. Lumingon si Jesus at pagkakita sa kanya ay sinabi, Anak, lakasan mo ang iyong loob. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya no hindi gumaling ang babae. Inaasahan niya sa itatwa. Inaasahan niya hindi sa tanggapin. Natatakot siya na baka sinabi ni Jesus, ba't mo kinawakan? Ikaw ay isang madumi. Pero imbis na pagtatwa, imbis na pagpapaalis sa kanya, binalingan siya ni Jesus at sinabi, lakasan mo ang iyong loob. Terseyo, have courage. Napaka tamis na sulyap sa pagkatao at sa pagkadyos ng ating Panginoong Yesus. Yung inaasahan natin, yung mga itinatatwa ng sosyedad, yun ang kanyang nilalapitan. Yung mga durog ang puso. Yung mga dumadagok sa dibdib, Lord, patawarin mo ako. Isang tagap, isang makasalanan na maniningil ng buwis. Isang maduming tao. At ito ang kanyang ginagawang bida sa kanyang salaysayin. At alam mo ba, siya lamang ang tao na tinawag ni Jesus na daughter. The only person he addressed as daughter. So, kabaliktaran ang ipinamalas ni Jesus sa kanya. At ang sabi sa kanya ni Jesus, ano? Lakas mo ang iyong loob, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Ngayon, muli, nakita mo na naman yung salitang pinagaling. At muli, normally, ang word dyan, iaomay, pinagaling. Di ba iniisip mo, physical na pagpapagaling? That's not the Greek word. The Greek word, again, so ibig sabihin, alam nyo, kaya tayo bumabalik sa original na language kasi mas nakikita mo yung ibig niyang sabihin. Pinagaling ka, hindi pisikal ang pagpapagaling. Kung hindi, ikaw ay sinagip ng iyong pananampalataya. At kalakip ng sodso ay iaumay. Nakukuha nyo? So dahil sa kanyang pananampalataya na humingi mo na ng kaligtasan, siya iniligtas at siya ay pinagaling. Yan ang minsan sa mga translation hindi mo makikita. Your faith literally has saved you. Mapapansin natin na so far, from verse 8, nakakabigla ang mga tao na tinataguyod ni Jesus. Yung mga bawal sa sinagoga ang mga tax collector. Si Mateo, si Zacchaeus, yan ang mga bawal sa sinagoga. Ang mga sinners, ang mga lepers, ang mga babaeng may karumihan dahil sila ay dinudugod. The untouchables, the demon-possessed men, the paralytic, the sick. At tandaan nyo, noong unang panahon, pag may sakit ka, sa kanilang isip, ibig sabihin may kasalanan kang ginawa ang nilalapit ni Jesus ay yung mga durog ang buhay, ang mga durog ang puso. Napaka-importante sa isang simbahan na naririnig ang ganito. Sapagat maraming katuroan ngayon, pagagalingin ka if you have faith. That's not necessarily true. Minsan, si Jesus ay nagpapagaling ng mga taong walang pananampalataya o kagustuhang masagip. Tulad nung alila nung centurion, di ba? Pinagaling yun. Hindi naman naniniwala yun. Eh. Minsan, ano, yung tinatawag na bodily healing without spiritual salvation. Minsan, siya ay sumasagip ng hindi nagpapagaling. People, kahit ngayon, maaaring hindi ka pagalingin, pero kanya kang sinagip. Pero hindi ka man siya sumagip ng walang pananampalataya. Yan ang makikita natin kay Jesus. Mga sitwasyon na tinitiis ng mga taong lumapit sa Kanya na taon na ang dumadaan. Sa isang iglap, Kanyang inayos. At dapat ito rin ay mapulot natin dito sa ating pinag -aaralan. Anong sitwasyon mo ngayon? Maaring meron kang anak na buhay, ngunit ang kaluluwa ay patay. Nagluloko. Hinahabol ang kademonyohan ha, ng mundong ito. Alam nyo, kanina nag-preach ako sa Paranyake, May mga nanay na lumapit sa akin, Pastor, salamat sa message mo. Kasi, binigay ko example, kung kayang buhay ng Panginoon, ang batang iyon, napatay spiritual. Katulad din ng pagpapagaling niya doon sa babaeng dinudugo, kaya niya ring buhayin ang kaluluwa ng isang buhay na bata, ngunit wala sa Panginoon. Ibig sabihin, she is dead in faith. At kung kaya niyang sagipin ang isang babae, kaya niyang buhayin ang isang bata, kaya niyang buhay ng kaluluwa ng ating mga anak, na ating mga mahal buhay sa buhay na nasa kamunduhan. At makakasigurado ka na pag ikaw ay Christian o naging Christian ang mahal mo sa buhay, sila at tayo ay mulang bubuhayin doon sa ating hahantungan na buhay na magpakawalang hanggan. Ang pagkakaiba ating maobserbahan sa mga taong pinagaling ni Jesus na walang pananampalataya ay lumalapit lamang sa Kanya para sa praktikal na bagay. Lumalapit sa Kanya para sa mga binipisyo lamang, para sila'y gumaling, para sila'y makakain, para makita nila yung mirakulo ni Jesus. Pero bihira yung nakita natin dito sa babaeng ito na dumapit kay Jesus na ang pangunahin niyang inilapit ay ang kaligtasan, sodso. Dahil alam niya na pag siya ay pinatawad ni Jesus, malamang siya rin ay pagagalingin at yun nga ang nangyari. At makikita natin muli ang paghiwalay ng Panginoon sa mga tao may tunay na pananampalataya at doon sa mga may layunin lamang na makakuha ng mga praktikal na bagay sa Kanya. She came to him in desperation and genuine faith. Desperado siya sa kanyang sitwasyon, ngunit tunay din yung kanyang pananampalataya na kailangan niya ng kaligtasan. At yun ang nangyari, ano, yung tinatawag natin, sinadyang pagabala. At matapos pagalingin ni Jesus, ang babaeng iyon, sa kanyang spiritual na problema at sa kanyang physical na problema, dumating si Jesus sa bahay ng so pumunta na siya doon sa bahay ng pinuno na si Jairus kung saan namatayan ng anak at humihingi ng tulong kay Jesus. Nakita niya ang mga manunugtog ng plauta at ang mga taong nagkakaingay. Bakit ito inilagay sa Bible? Ito kasi nga, dahil nagkaroon ng delay, nagkaroon na ng arrangement, nagkaroon na ng wake. Noong unang panahon, pag may namatay, hindi katulad ngayon. Ngayon, pag may namatay, di ba tahimik lang tayo? Tahimik. Bakit siya namatay? Ah, na-aksidente yan. Ha? Kala ko inatake sa puso. Hindi, na-aksidente yan. Ano bang pangalan niya? Tano. Ay, nasa mali po kami wake. <laughs> Pero dito, ano, pag mayroong wake, tatawag sila ng mga mag-iingay. Mas mayaman ka, mas maraming nag-iingay at babayaran mo yung mga taong iyon upang umiyak kahit hindi nila kilala yung namatay. Professional mourners. So dadating itong mga taong ito, sasabihin, dito po ba yung namatay? Opo, ano pong pangalan niya? Tonyo. Tonyo! <laughs> ano ang apelido niya? Delacruz. Tonyo Delacruz! Hindi lang yun. Tatalungin niya din, extra fee, pwede na huli namin ipagtangis yung mga namatay niyo pa in the last two years. Meron pa hubang namatay? Oo, sino? Si Goryo. Goryo! So, hindi, totoo ko to. Pupunitin nila yung damit nila, magluluksa sila. At sila ay tutugtog ng mga tambol, kaya nagkakagulo. Sabi dito, pagdating ni Jesus, ang mga tayong nagkakaingay, yung word na nagkakaingay, sa original na lingwahe, turbeo. Turbulence. Turbulent. Nagkakagulo ang mga tao. These are professional mourners. Mga babae na ang gawain ay umiyak ng umiyak at ulitin ng ulitin ang pangalan ng namatay at pag mayroong karagdagang ekstra para ulitin din iyakan ang pangalan ng mga namatay noon. At ito ang dinatnan ni Jesus. So nag-iiyakan. ko Sinabi niya, lumabas muna kayo. So ang sabi ni Jesus, napaka-fake. Napaka-fake nito nangyayaring to. Lumabas muna kayo, hindi patay ang bata, natutulog lamang. Talagang sinempo ni Yesus na yung funeral is way on the way, na talagang full blast na. Na naandun na lahat ng tao, naandun na yung professional mga. Why? Sapagkat muli gusto magpakita si Yesus ng mirakulo na magpapatunay na nasa nga ang Messiah na hinulaan sa lumang tipan. nang mapalabas, ah, sabi, at siya'y kinutya nila. They laughed, sa English, they laughed him to scorn. Sabi, sa English, nagtawa, pinagtawanan siya at kinutya siya. Pinagtawanan. Ito yung mga nagiiyak, <laughs> Biglang, <laughs> biglang pinagtawanan siya. Napakabilis ng switching. Fake talaga. Pero ang totoo, sinusubukan niya ang pananampalataya ng mga naan doon. Kasi lahat yun nakapakinig na sa kanya. Kilala na nila kung sino si Jesus. Karamihan doon sumusunod sa kanya dahil nagpapakain siya. Eh. Maraming benepisyo kay Jesus. Eh. Pero nung sinabi niya, kaya kong bumuhay ng patay, pinagtawanan siya. Pinapakita sa to sa atin ni Jesus kasi sana hindi tayo ganun. We declare the name of Christ. Sinasabi natin mga Christian tayo. Pero pagdating sa mga sitwasyon na kritikal, yung pananampalataya natin ay hindi makita. Ito isang pagsubok doon sa mga tao doon at kay Jairus. Nang mapalabas na ang mga tao, so pinalabas niya yung mga walang pananampalataya. Pumasok si Yesus sa kwarto, hinawakan niya sa kamay ang bata, at ito ay bumangon. Nung huli na ang lahat ng tulong, nung wala nang magagawa, Dumating si Jesus, hinawa ka ng bata, at kanya itong pinatayo. Makikita natin na wala imposible sa Panginoon. Maaring hindi niya buhayin ang patay. Maaring hindi niya sulbahin ang iyong mga problema. Ngunit, inaasahan niya na tayo mga Kristiyano, ay may pananampalataya na kaya niyang gawin ang bagay. Kung meron kang problema na napakahirap, ang panalangin ay ganito, Lord, alam ko kaya mong isolve ito eh. Talod ng nanay kanina, meron daw siyang anak na patay ang kaluluwa. Nagda-drugs at kung ano-anong ginagawa. Alam mo ba, kayang isave ni Lord John. Ito yung sovereignty of God in salvation. Pero siguro pinag-iintay ka niya, mag-pray ka lang ng mag-pray. Ang panalangin, Lord, kaya mong pagalingin ang aking anak. Kaya mo siyang pagbaguhin. At ako'y magdadasal hanggang madesisyonan mo na dapat nga itong gawin. Hinawakan ni Jesus ang bata, nagbigay ng isang utos at ang patay na bata ay tumayo. Si Jesus ay may otoridad at kapangyarihan laban sa pinakamatinding kalaban ng tao. Kabatayan. Kaya marami sa inyo kanina dito, sinong hindi takot mamatay? Alam mo kung ba't tinaas mo yung kamay mo? Kasi kristyano ka eh alam mo may eternal life. At yan, hindi mo mapepeke yan. Yan ay pananampalataya na Diyos mismo nagbigay sa'yo. Kaya pag nakabukol ka, katulad ko, malalaman mo kung tunay. Ano ba yung sinabi ni Jesus? Wala dito sa Mateo, pero nasa Mark. Sabi sa Marcos 5.41, kinawakan niya ito sa kamay at sinabi, Talita kumi. Ang ibig sabi, ining, gusto ko yung Tagalog, ining, nasabi ko sa iyo, magbangon ka. Yung The Book of Mark, yung rendisyon ni Marcos dito sa pangyayaring ito, ang tanging rendisyon na nagsabi ng original na Aramaic word. Ito talaga yung sinabi ni Jesus, talita kumi. Ang ibig sabihin, bata, talita, kumi, is an imperative, bumangon ka. Yung tinatawag na imperative, pag sinabi ni Jesus, mangyayari. It's imperative. Itong pangyayaring ito ay ang kauna-unahang pagbuhay, pagbuhay niya sa mga patay at pinangungunahan o isang preview ng pagpapabangon niya sa patay na si Lazaro, ang pagbangon niya nung siya'y namatay at nagpapakita rin ito ng preview ng pagbangon mo pag ikaw ay namatay. Sabi ni Matthew Henry, Jesus Christ is the Lord of souls. He, commanded, he commands them forth and commands them back. Ang Panginoong Yesus ang Panginoon ng mga kaluluwa. Inuutusan niya ito, dine at doon. Ang mga patay na kaluluwa ay hindi tatayo kung hindi sila pababangunin ng Panginoong Jesus. You must know your Lord. Teka muna, may tanong ako sa inyo. Malapit na tayo matapos. Ba't natin pinag-aaralan to? May implikasyon to sa pamumuhay mo bilang Kristiyano. Kung ang Diyos na iyong sinasabing iyong Panginoon, ay nakita mong malinaw na malinaw na kayang bumuhay ng patay. Ano kaya ang dapat implikasyon niya sa pang-araw-araw mong problema? Dapat, bumuhay nga siya ng patay. Sumagip nga siya ng kaluluwang hindi sakilala. kilala. Gano'n ba kaliit itong aking problema? At ang sabi sa verse 26, ang pangyayaring ito ay ipinamalita ng mga tao sa buong lupaing iyon. Alam mo, sinabi ni Jesus na huwag niyong ipamalita. Bakit? Ito, basahin natin. Jesus wanted to discourage the masses for, from coming to Him for physical healing. Ayaw niya lumalapit sa Kanya ang, ang mga tao dahil lamang sa physical na pagpapagaling o sa mga practical na benepisyo ang kanyang pangunahing layunin ay ang espiritual na pagpapagaling, ang espiritual na pagkabuhay. Gusto niya lumapit ka sa kanya, sinasabi mo, Lord, pag hindi mo ako sinagip, masasawi ako sapagkat ako'y makasalanan. I am spiritually dead. Ang pagpapagaling ng katawan ay nagsisilbi lamang na ebidensya na nasiyan na nga ang Mesiyas. So, ang nakikita natin dito, dalawang klasing patay na tao. Yung physical na patay at yung spiritual na patay. At pareho yan, isang salita lamang ng Panginoon, talita kumi, tatayo. May tanong ako sa iyo. Meron ka bang mahal sa buhay na patay ang espiritu? Meron ka bang asawa na winawalang yaka? Meron ka bang anak na nagwawala Talita kumi. You just pray and you say, Lord, imposible na yata. Napaka hirap na ng dinadanas ko. God wants you to have faith. Hindi ko inagarantihan na siya ay masasagip. But Jesus can. Kaya niya. At natutuwa siya pag nagpapamalas ka ng iyak ng desperasyon para sa mga mahal mo sa buhay at pagbibigay pagkilala sa kanyang kakayahang bumuhay ng patay, physical at spiritual. Sabi ni John MacArthur, ngayon ay malinaw na, dito, no? nung ng mga tao na tumayo yung batang babae, ngayon ay malinaw na na ang Panginoong Yesus ay hindi lamang may lubos na kapangyarihan upang magpagaling ng sakit, magpalayas ng mga demonyo, magpatawad ng mga kasalanan, at magpatigil sa mga bagyo. Ngunit siya ay may kapangyarihan din na pabangunin ang isang patay. Itong pagsasalaysay na ito ni Mateo ay ang pagpipresenta sa pinakamatinding patunay na sa Hesus nga ang Misaya. The Son of Man has demonstrated this power. Pinakita niya ang kanyang kapangyarihan upang puksain ang lahat ng kalaban ng tao kasama na ang sakit, kaguluhan, katulad ng bagyo at mga iba-ibang gulo. Si Satanas at higit sa lahat ngayon ay ang kamatayan. Napaka-importante na malaman mo yan. Para lumakas ang pananampalataya ng isang kristyano, hindi lamang dapat mga positibong bagay ang marinig sa pulpitong ito, kundi dapat mong marinig ang mga katangian ni Yesus at kukunin ng Panginoon yan at gagamitin yan sa hindi ko nalalamang kapamaara, kapamaraanan. Sabi sa Revelation 1.18, Ako'y namatay at tingnan mo, ako'y nabubuhay magpakailanman at nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng Hades. Sabi niya sa Roma 4.17, Ang Diyos na nagbibigay buhay sa mga patay, pisikal, pag namatay ka, mabibigyan kang buhay. You're going to heaven. At ang mga bagay na hindi buhay, noon ay binubuhay niya ngayon. So ikaw, dalawang bagay ka lamang. Ano? Unang-una, -una, buhay ka naman, physical, di ba? Buhay ka ba? Kurutin mo nga yung katabi mo. Sige na, pakikurut. Baka patay na yan. O baka tulog lang. He only sleepeth. <laughs> buhay ka naman, physical. Ano? Nakalakad ka dito eh. Pero may tanong ako sa iyo. Buhay physical ka ba? Pero buhay ka ba spiritual? Hello? Kung wala kang pagnanais na isuko ang iyong buhay, kung hindi mo matanggap na may pangangailangan ka ng buhay mula kay Kristo, baka patay ka spiritual. you can cry. See, ang lesson natin ngayong hapon, pwede kang umiyak na bigyan buhay ang iyong mahal sa buhay. Ang anak mo. Ang lumapit sa aking nanay kanina, tatlo, sabi Pastor EJ, salamat. Pinapalayas ko na yung anak ko. Nagwawala. Sabi ko, lilipas din ho yan. Si na yung anak ko, Pastor <laughs> Alagay ko nga eh, mahihirapan tayo dyan. <laughs> hindi ako nagbibiro. Sabi niya, ang Diyos na nagbibigay buhay sa mga patay at ang mga bagay na hindi buhay, noo ay binubuhay nila ngayon. Ito yung tinatawag na creative miracle. Yung mga bagay na wala ay kanyang ginagawa. Yung mga pinagaling niyang bulag, walang eyeball yun. When Jesus heals a blind man, it's a creative miracle. Gumagawa siya ng bagong eyeball. Yung walang laman, nagkakalaman. That's a creative miracle. That's Romans 4.17. At naniniwala ako na ganun din sa mga tao na parang hindi na maniniwala at hindi na magbabago. Lord, if you can raise the dead, raise my husband. <laughs> At gusto ko na siyang patayin. <laughs> raise my child. Malapit na akong mamatay sa sakit ng dibdib. Alam niyo ba ako kung gano'ng katagal pinagdasal ng nanay ko? Kilala niyo si Pastor EJ, di ba? Alam niyo yung buhay ko, di ba? Manginginom, nagdodroga. Dalawang beses nakikout. Isang dosenang beses na suspend sa high school. Second year college, may baril na ho ako, nadala-dala. Huwag sabihin sa tatay ko, ha? sa kanya yun. Ha? Ngunit, ako'y kanyang binuhay. Umiyak ako sa kanya, Lord. Sawang-sawa na po ako sa buhay kong ito. Pwede ba alisin mo sa akin ang mga kasalanan ito? Iinom ako ng ilang araw, magsusuka ako, halos mahimatay ako sa kasusuka. Kinagabihan, iinom na naman ako. Lord, buhayin mo ako! That was my cry. No, really. Talagang umiyak ako sa Panginoon. Kaya minsan, ba't at hindi mo mag-preach? Kasi alam ko ang kapangyarihan ng pagbabago ng Panginoon eh. Kaya niyang kunin ang isang taong walang-wala spiritually at kaya niyang gawing pastor. Isipin mo yun. Kaya si Mateo eh, nung napili eh, ako, me, sapagat alam niya, patay siya dati. God can raise the dead, not only in the resurrection, but spiritually. Sabi ni D.L. Moody, Nung bata siya, si D.L. Moody, isang sikat na pastor sa Chicago, Amerika. Nung bata pa siya, siya ay tinawag sa kauna-unahang pagkakataon upang magbigay ng mensahe sa isang funeral, sa isang, punera, sa isang wake, isang libing. So ang ginawa niya, biblical siya, naghanap siya sa Bible ng sermon ni Jesus patungkol sa funeral message o sa isang mensahe patungkol sa inililibing. At wala siyang nakita sapagkat napansin niya sa buong Biblia, wala ni kahit isang funeral message si Jesus. Sapagat tuwing magsasalita si Jesus sa isang burol, narinig ng patay ang kanyang boses at tumatayo ang patay. Jesus Christ did not have one funeral message. Why? He would raise the dead and the, race, the dead would rise pag narinig ang kanyang boses. At sa kahuli-hulihang sandali, pag ikaw ay pumanaw na, tatawagin ka ni Jesus. EJ, kaya pag pumunta kayo sa burol ko, pag gumanon ako, ay, huwag ka matakot, tinatawag lang yan. Sigurado kakaripas kayong takbo. Ngunit, mabubuhay tayong lahat. Ito po, mga kapatid, ang mensahe ng simbahan. Ito ang ating produkto. Buhay. Hindi lamang buhay, pisikal, na magkakaroon ng resurrection. Buhay na walang hanggan, kundi buhay spiritual. Kaya natin ipinapangaral si Jesus na ipinako sa krus, binayaran ang ating mga kasalanan, at muling na buhay. And because He lives, you and I will live as well. Nabigla ako dun sa sagot niyo. Hindi ko ginawa sa paranyakin. Sino dito ang hindi takot mamatay? Halos lahat kayo nagtaas ng kamay. May isang asawa doon, tinaas ng asawa niya yung kamay niya. Pero karamihan voluntaryo nagtaas ng kamay. Alam niya na siya ay tunay na mabubuhay na muli. You know, that, that is the message of the church. Na yung mga tao, umaamin na sila'y makasalanan at kailangan ng buhay na walang hanggan. Ang umiiyak kay Jesus, ang kanyang nilalapitan. Ang sabi sa Mateo 16, Itatayo ko ang aking iglesia, I will build my church at ang pintuan ng mga daigdig na mga patay ay hindi magtatagumpay labin sa kanya and the gates of hell shall not prevail. What hell? Hell. <laughs> Ibig sabihin, pag namatay ka and you are part of the Church of Christ, hindi magwawagi sa iyo ang buhay, sa ang kamatayan sa impyerno. Dahil yan ang aking iglesia. Ngayon, sa pagwawakas, gusto niyo bang makakita ng tao na namatay na at nabuhay. May picture ako. Gusto niyo makita? Nagising na yung mga tulog. Nabuhay na yung mga na idlip. Hindi naman pala patay, gising. Ayan, papa. hindi, hindi ako nagbibiro. Totoo itong sinasabi ko. Pakita mo. Kilala niyo kung sino yan? Yan si Pastor EJ, nasa kanan. Nakita niyo itsura ko? Meron nung part yan ng buhay ko. Araw-araw lasing ako, taon ng binilang. I was drinking everyday. At dumating yung punto na talagang lumuhod na ako, Lord. Di ko na gusto. Yung katawan ko, hinahanap ang bisyo. Kaya alam ko, kayang bumuhay ng patay. Kasi sa isang iglap, the Lord gave me the desire to change. Yun yung pagbuhay. Eh. Alam mo yun yung parang pag namamatay, fibrillator ba yung tala? Tug! Yung mamamatay, isasak. Ganun ang ginawa sa akin ng Panginoon. Bigla akong namuhi sa kasalanan ko. The things I want to do, I do not do. I don't want to do. Ano yan? The things I do, I do not want to do. Ginagawa ko pa yung kasalanan, pero parang binigyan ako ng buhay na kamuhian mo ang masama. At napakatamis. Pag binabalikan ko yan, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Hindi mo alam ang maging alipin sa bisyo. Siguro meron kayo mahal sa buhay, alipin sa bisyo. Hindi mo alam na taon lang binibilang, gusto mo nang isuko, ngunit hindi mo magawa. Siguro binigyan ako ng pagnanasa ng Panginoon na magbago pwedeng bigyan ng pagnanasa ng Panginoon na magbago ang mahal mo sa buhay. Yung anak mo, yung asawa mo, yung tatay mo. Na alam mo, pag namatay, sa MPR pupunta, wala si Kristo. At kung ikaw ay naandito, nakikinig ka, ngunit sabi mo, uh, Pastor EJ, gusto ko niyang sinasabi mo, pero hindi ko kaya. God can change you. Alam mo ba, isang iglap, talagang sukan-suka ako, hindi sa alak, sa pag-inom ng alak. Who gave me that? taon, mahal na yung kasalanan ko sa isang iglap, muhing-muhi ako. Who does that? But the Lord Jesus Christ. Sapagkat ako'y umiyak sa kanya na isang madumi. So ayan yung patay na bumangon. At ngayon na andito, buhay na buhay. Gusto niya na nang tumigil, napaka buhay overtime na naman. Papakita ko pa sa inyo isang pang picture. Ayan, nakikita mo yung mata? nakikita mo yung mata ko. Ngayon, dati pulang-pula ako dahil lasing ako ngayon. Laging pula ako sa kakaiyak ko sa pagpapasalamat sa Panginoon. Next. Kaya, kita no. Araw-araw <laughs> ho, lasing ako. Hanggang ngayon, takang-taka -taka ako na kahit tumingin ako sa alak, hindi walang pagnanasa. Kasi dati, pag walang alak, hindi ako makafunction. Sa tiniting, minsan nga tinitingnan ko sa Pumupunta ako sa supermarket, di alam ng misis ko 'yan eh. Pupunta ako dun sa tindahan ng alak, titingnan ko lang. Wala ka epekto sa akin. <laughs> Wala. <laughs> Kasi dati ho, matingnan ko lang nauuhaw na ako. Siguro hindi kayo makarelate sa sinasabi ko because you were not dead as I. Minsan mabuti pa siguro yung mga lasenggo, yung mga drug addict. Alam mo, patay kayo. Ang mahirap yung mga righteous, hindi mo alam. Kami mga durugista, lasinggero, madali, madaling humingi ng tulong. Huwag mo na intayin yun. Next. Yan. Pinakita ko sa inyo yan, yan yung, yung unang araw ko sa Amerika mismo. Pero ako, ho, yung kabataan na yan, litong-lito ko dyan. At nagsimula akong umiyak sa Panginoon. So yan ho yung patay na binuhay. Sa pagwawakas, gusto ko lamang basahin sa inyo habang tawagin na natin yung mga musikero. Nasaan yung mga musikero? Mukhang ang naalala ko dito sa mensaheng ito, ay yung kantang Amazing Grace. Napakabait ng Panginoon, hindi ba? Alam mo, pag nakatikim ka ng awa ng Panginoon, siguro yung si Mateo, si Zacchaeus, si Jairus, yung babaeng dinudugo, siguro ganun na lamang ang pagpapasalamat nila sa nalalabi nilang buhay. Dahil tinanggap sila ng Panginoon, samantalang sa sinagoga, hindi sila tinatanggap. So amazing grace talaga, nakabibiglang kabaitan. Amazing grace how sweet the sound That saved a wretch isang taong walang kwenta-kwenta like me Sabi dito I once was lost I once was dead but now I'm found Was blind but now I see It was grace that taught my heart to fear And grace my fears relieved How precious did that grace appear the hour I first believe. Ito, gustong-gusto ko itong part na ito. My, my chains are gone. I've been set free. My God, my Savior, has transformed me. And like a flood, His mercy reigns. An ending love, amazing grace. Ang ating Diyos na bumubuhay ng patay. Tayo po ay manalangit. Panginoon, salamat po sa... Biblia na nagpapakita sa amin na kaming dating walang pag-asa, ngayon nandito nagpupuri sa inyo, hindi pa perpekto ngunit ganap na sa Hindi dahil sa amin, hindi dahil sa inyo. Kung hindi nyo binayaran na aming kasalanan, kami mamamatay dyan sa kasalanan yan. Ngunit dahil kay bumaba at nabuhay, kami po ay mabubuhay rin. Salamat po para sa aming mga binago nyo sa mga pinulot, sa kasamaan, sa bisyo, sa dati naming sarili. At kami ay inalisan nyo ng pagkakatali sa aming mga kasalanang nahirapan kami noon. Pinapadalangin ko rin, Panginoon, ang mga kapatid ko dito na may mahal sa buhay na kailangan pong tumawag sa inyo. Mga anak at mga sawa, mga magulang na ayaw kumilala sa inyo ay magbago Lord. Ayaw nilang talikuran ang kanilang kasalanan. Katulad po ng si Jairus at katulad nung babae, kami po ay nahihiyaman. Pero malakas ang loob ngayon. Sapagkat nakikita namin na kayo tumutugon sa pananampalatayang May desperasyon ako po'y nananalangin sa mga nanay dito na may, katulad, may mga problema anak na katulad ko noon. Sana'y huwag silang mawala ng pag-asa, Panginoon. Patuloy silang manalangin at sana, Panginoon, sa mo mong kanila, mga anak. Yung mga nakalulong sa bisyo, yung mga may relasyon na alam naming makakasama sa kanila, sana po kayo makialam at sabihin talita kumis. At bigyan nyo rin kami ng pananampalataya at pasensya pagtitiwala na mag sa inyo. Ang kaya ninyong gawin ay gagawin nyo sa sapat na oras. Samantalahin namin ng pagkakataon na magpahiwatig sa inyo na kami nananalig kahit natatagalan. Salamat sa iyong ganap na kapangyarihan sa lahat ng bagay kahit sa kamatayan. Pinapapurihan ka namin. Sana kami maging kalugod-lugod bilang mga Kristiyan sa pangalan ni Jesus at lahat ay nagsabi ng Amen. Palakpakan po natin ang ating